Plus si Pugna actually helps in team fights quite a lot. Kasi pag may maganda siyang nether ward, Tiny will have to commit with the Fisher first, pero a very good matchup against that. Pugna is the Oscar. Wala yung pakialam sa heavy magical damage mo. I mean, in the early games, in the early stages, may hirapan si Huskar, pero isang maling decryptify lang on the side of that Pugna. Pwede kasi maging magic amplification yung iiyak lang. Niya. Kasi meron ditong ES, merong leech, di ba? Na hindi kailangan ng right click para lang dun sa decryptify. Pero yeah, Luciano, it's gonna be a support Pugna. Gonna be a support Pugna. Unless, di ba si Luciano support yan? Unless mag-swap up sila dito. Ooh. Very interesting. Tignan natin. Pero parang Leki, kanino, anong draft ang ipinapabor mo dito? For me, since medyo parang kasi cheese strat para sa akin yung pagkakapick ng Oscar. So, TNC ako. So, talagang actually wala silang solid na sobrang magic heavy ng Sterling Global. Ang pinakapang burst nila mamaya kay Huskar is maybe if the Tiny manages to really get the burst damage going. Kung makakuha siya ng Echo Saber for example, pero ang hirap pa rin talaga. But shout out to Pepito Manoloto. Sabi ni Jefferson0412. Shout out sa'yo, my man. Thank you for watching. Ganyan magandang umaga nito ng Kuala Lumpur Major Qualifiers ng Southeast Asian region. Kasama ko po dito si Direk Leki. Napaka-pogi pong director. Tingnan mo naman yan. Pasensya na kung medyo pogi, gato yung boses ko kasi kakagising lang. Kasi kakagising lang daw. Kaya nahihiya daw siya. Kung makamera siya daw. Kung makamera siya ano ba yun, Swarley? Kaya nga. Wala pangalan mo, Direk. Nako po. Hindi mo linagay sa sarili mo pangalan. So, anyway, we're just waiting. Mag-start na in a while. Kuku, maganda yung pinakita rin kahapon eh. Medyo bagay naman talaga yung laro niya sa offlane. Yung mga tempong mid player na nag-shift to offlane, medyo successful. Tingnan mo sa S4, di ba? Mga ganyan na mangyari sa atin lahat. Kaya, papasok na tayo sa game. Okay. And just a bit. Ready naman na. So, let's start. Shoutout kay Vonky Online, patagong nanunood sa office. Shoutout sa'yo, Besi Wap. Mag-ingat-ingat ka. Bawal mahuli. Baka mamemohan ka ng HR. Ano pong origin ng Swarley na name? Galing po yan sa How I Met Your Mother. Kung familiar kayo sa show na yun. Yun yung linagay na pangalan sa coffee ni Barney sa isang episode. Okay. Medyo unang episode. May nagpapa-shoutout din dito ha. Pa-shoutout naman po kami dito. Leki, ako si Tantan at si Wanjin at si Sam at si Pishi. Grabe shoutout naman. sa iyo. Yan yung mga morning person natin ngayon. Oo nga, mga morning person. Pero pagkalala na muna natin yung mga players natin sa side ng SG Dragons. That is MCY sa kanyang Gyropter Nasjo on that Tiny Janwell. Sa kanyang Jakiro si Ranpo on that Ayo. Tsaka si Luciano sa kanyang Pugna. Para sa side naman ng TNC, Ninja Boogie per Leech, Earthshaker per Teams. TNC, Armel per Huskar, Mirana per Kuku, and Ray, teka lang, nasada ako Raven sorry. Gabi for Faceless Void. Si Raven po, Leki, nasa team Lotak na po. Bigla ko naalala, pero sorry guys. Nasanay ako na lang. So, yun. Anyways, it's gonna be Faceless Void tsaka Lich in the offlane para sa team. Nasa offlane side yung yung Faceless Void ni Gabi, no? If they do get I think they're looking for that Gyrocopter matchup kasi Rocket Barrage can easily be backtracked. Time walked by that Faceless Void. So it's a fairly favorable lineup. Tsaka removing that extra range creep early on for the Lich will be detrimental to that Gyrocopter. Yung power spikes niya, very, very important para sa hero. At dumating na po ang pinakapoging caster ng Pilipinas. Di naman. Sobra ka naman. Napagiti ka naman. Sobra ka naman. What's up, Swarley? What's up, parang Wolf? Anyways, you haven't missed a beat. Nandito pa rin tayo. Kakaumpisa pa lang. And
they're gonna avoid that faceless void as we talked about it because Rocket Barrage, wala yung kwenta against the faceless void. Time walk, easy peasy. And it's gonna be a walk Grabe. up. Napaka-exciting itong matchup na to, paring Swarley. Oo nga, Both of them are Filipinos. Oo nga, isipin mo to, 10 Filipinos lineup, tapos hindi sila nag-umpisa ng Filipino time moment. Maaga sila nag-umpisa. 10 a.m., di ba? Oo nga eh. Ang dami tayong mga tropa dyan sa SGD. Radpo is formerly known as Shanks. So sa mga veterano dyan na kilala nila si Kuya Shanks. Yan, siya yan, si Radpo. Pretty, exciting din para sa Sterling Global kasi they get to test their mettle sa Southeast Asian qualifier. Oo naman. And if they do manage to get, may 2 slots on Southeast Asia ngayon, so it's not too much of a far cry. Ang pinaka, naman talaga yung fanatic eh. I think they're the ones, they're the superpower right now. I agree, paring Swarley. So this is TNC Predator na really showing up kahapon. And SGD as well. I think, well, joke lang pala. Hindi pala sila nagka-meet up kahapon, but they lost against Fnatic. They lost against Fnatic. Admiral, I think, ay nanalo din kahapon versus Execration. That's why Execration is in the lower bracket as well. So, ito yung mga sinasabi ko, mga very exciting na mga teams sa Pilipinas. You have SGD, tapos TNC, and then, syempre, yung Execration and Admiral. Yung Mineski kasi 100% no Pinoy na eh. Oo nga, wala na. Maski yung manager, hindi na Pinoy. Wala na si Yammers Yui eh. Yep. Nag-announce siya, no recently. Oo. Talagang Kaya, di ba nga, yung story, isipin mo, yung transition talaga na wala ng Filipino sa organization. First game nila on the international scene. Talo ang sa Filipino team. All Pinoy team. Para sa akin, na pinakamalakas na lineup sa Southeast Asia. I mean, bias kung isipin kasi paborito ko mga nandun, but I think the strongest one is Fnatic talaga. Like ako, I personally like Ice and DJ. And then the bed of basta top 2 players ko talaga sa Southeast Asia na favorite is DJ Ice. Tapos isipin mo, it's a treat for me dahil nagsama sila sa isang team. But overall, for Southeast Asian fans, for sure matutuwa kayo dyan. Tiny against the Huskar. Tiny not going too badly. Hindi siya masyado namabully ni Armel. High HP rin naman kasi talaga si Tiny. Pero in the later stages, especially when ma-up na yung level ng Burning Spear, mukhang mahirapan din talaga itong Tiny na to. It's not really a good matchup for him. Fortunately, he's a tanky beast. Start kita mo. Normally, yung mga ibang mid laners, magbaback na after receiving 4 na Burning Spear? Flaming Spear? Burning Spear. Tama. Importante rin para sa Tiny na he has to make sure he controls the runes kasi he got that bottle. Only way he can sustain against that Huskar. Without that bottle, he has to make the walk back or even have to jungle, which is a no-no against the Huskar. He has the Invis rune. We're not gonna go anything about. Bossing, pa-shoutout naman please sa mga pinsan ko sa Toronto na si Coach Ryan, Ross, and Noel. Yung balita ko, si Parang Wolf, Maple Leaf fan na si JP Leisures, may Maple Leaf fan. Meron lang tayong Actually, seryoso, nagustuhan ko siya dahil dun sa fabric. Nung jacket na yun, kaya ko siya binili. Bot lane? Anyways, bottom lane. Like you mentioned, Swarley, time walk is super helpful para sa Void dito to stay in the lane. Ang nagko-control by si Gabi. Gabi, Yeah, I think yesterday, ganun din yung nangyari setup dito para sa TNC. They had Faceless Void para kay Gabi. It was really successful. I think yung mga choices ni Gabi na kanyang, grabe naman. Bakbakan sa may mid lane. Nawalan ng puno. Si parang Tiny. If he still had a trigger, I think he would have gotten that kill. Pero the mere fact na nagkakunting distance lang si Huskar, ang taas na ng kill potential. Taas na ng potential niya bigla. Kumbaga, sa boxing, meron siyang reach advantage. Oo, meron siyang reach advantage. At yun yung nag-capitalize doon. Boss, Wolf, director ka na? Hindi naman po. Saan ako director? Director. Hindi kasi kanina tawag ko sa co-caster ko, Direk eh. Direk yun. Kasi si Direk yun. Si Direk Lecky. Oo. Sabi ni Ian, si David, pabati naman kami mga katrabaho ko. Pero wait lang, dahil si Januel. Grabe. No problem. Ang ganda ng Decrypify. Decrypt. On point. Yep. Ang saktong mid-animation pa kinas ni Palin Luciano yun. Yung mga tinatawag na frame perfect. Frame perfect.
Arrow, tama dito. Pero with an Ayo, walang problema. I think what MCY did exactly is harangan yung arrow na yun. In fact, kasi nagulat ako, parang sinalubong niya arrow. Kasi I think that was targeted dun sa range creep. No? And yeah, little things like that. 60 XP, 60 gold. Oh. Big value. Big value sa start. Mas mababati naman kami ng mga trabaho ko si Julius Tunte, Rafi at Day. Sabi ni Daypot. Pero mamaya na yan, si Gabi nakipagbabakay na siya but there's a time walk. If ever nagagamitin nga niya in a while. Look at the 2-8 heroes dito na napakataas ang base damage. Pag na will be punished now, Ninja Boogie might be next. Although medyo malay pa, ayaw panoorin ng ating observer. Ayaw panoorin. Server natin, Janual getting the double kill. I think mataas din kasi yung base stats ng pag na feel. Look at the pag na ngayon. Ayun, 70 damage, tas Nether Blast. Very good base attack time. Jakiro, at sakit din. Kaya siguro din kahit mismo si Gabi na nasaktan. Yan ang kagandahan talaga ng bagong patch na to. Homing missile, tama. Pero as I was saying, yung kagandahan ng bagong patch na to, nakikita natin ang daming mga bagong heroes na sumisipot. Earthshake yun na nerf, pero it's a very minor thing in my opinion, yung root concept ng Enchant Totem. But every other hero, they skipped. Yung Ayo was nerfed at 2 patches ago, pati si Gyrocopter. Pero last one, hindi sila nahawakan. So in a way, na-buff din sila. Na-buff din kung ang isip. Technically speaking. Pa-shoutout naman po dito sa Vancouver, Canada. Sabi ni Jayron Messina. Shoutout sa inyo. Napunta ba kayo sa TI nun, Chong? Sabi ni Karatsky, shoutout sa'yo. Papati mga boss GG na ang manager namin. Di na nagtatrabaho, sabi ni Swag. Easy ka lang. Tala, gitna. Wow, nice Fisher. First setup. But there is the toss para hindi mas slow ni Ninja Boogie. Nagtira si Ayo and Nasjo isn't anymore scared. In fact, medyo papalag pa sila dito but that is a double damage Huskar. Not the easiest target to go into pero they will still go and challenge itong si Huskar to. There's the avalanche, there's the toss, and they have the damage. Tinalunan si Jakiro dito. Armel will fall. Grabe naman, Ice Path almost collecting but that is gonna be a kill onto Armel. Very nice rotation. And sobrang sakto lang. Kakalagay lang ng ward na yan. And unfortunately, if it was like 2 seconds, 3 seconds earlier, Huskar could have avoided that kill. Death, I mean. May arrow. Connect dito. Arrow, like you mentioned. As the Gyrocopter is taking itong stacks na to, pero mukhang kuha niya yun completely and he will now chase Tims. But he will not pull through. Napakaganda talaga ng sustain ng Ayo. Yun talaga. Gustong-gusto ko talaga. As an Ayo, whenever you're in lane, you always, especially in the first 10 minutes, you always bring a salve. Kasi pag may salve ka, you make sure that your carry or kung sino man yung partner mo, makapag-salve din. Hirap patayan. Yeah. Sobrang taas ng value nung makukuha mo doon. Shout out. Pabate. Si Kiryu Azuma. Shout up. What's up? Pa-shout out sa mga bayaning puyat ng Chrono Strategies sa Mandaluyong. Grabe naman. Hype Panda. Pa-shout out dito sa Australia. Kamusta mga kabayan? Sabi ni Arthur Salva. Boses Fanny Serrano. Ganito ba boses ni Fanny Serrano? Fanny Serrano. Hindi ko kilala yun. Uy, meron. Sayang, hindi ko nakuha. Sayang. Alam mo, tatanggipin ko yung Canucks jersey na yan. Canucks is their team. Pero Chronosphere dito. Chronosphere, like you mentioned, punay niya ayos, smartly. There's no angle for an arrow dahil napagandang alay dito. Natulong ni Gyrocopter. Turn around? See why this could be a turnaround po. Still tethered, pero nabash siya dito. 2 hits lang ni Gabi. Able to take him down, but the return kill is on the Mirana. MCY, the juke dito. But the Fisher will be there and unlikely to survive itong si MCY unless hindi siya ma-catch up dito ni Gabi. But that's still space. This is a lot of space. Sayang kung nag-TP na siya ng 2 seconds earlier. Could be something else. There was a very decision para sa kanya kung gusto niya mag-TP pa kasi alam niya na mamamatay siya na now he has to walk back into lane after he revives. Yung mga talagang kailangan mong ma-decide. Especially as a carry, you can't really lose too much time. Oo. Ang laking factor yun. Yung paglalakad sa lane, that's... And he's already ahead. The fact that he's ahead, sana talagang itinanggap niya na lang yan. Anyways, dito sa my top, decent Fisher para maligtas ang kanyang sarili. Ninja Boogie will just harass them. And right now, kahit yung Jakiro lang mag-tether dito si Ayo, ang kati pa rin talaga. Taas pa rin ng pressure in this early game. Ninja Boogie. Talagang nakita mo talaga improvement niya as a warder since his time at
under Coach 71 sa Mineski. Talagang iba yung levels Ibang na naabot level niya. na. Yeah, definitely. Ang laking asset niya dito sa TNC, panigurado. Siya, shoutout ko pala si Canor McGregor. Si Canor. What's up, parang Canor? 3-man smoke mula sa TNC dito, top lane. Ang minamataan nila dito, all 5 heroes. No, 4 heroes pala. 4 heroes lang converging on that gyrocopter. Nakita nila dito, talon mula kay Armel. Jan, wala kanyang target dito. Jackie Ron likely ay mapapatumba. Yun na nga yung nangyari doon. I think there could be another on Radpo. The bash is there. Radpo can get away. Mukhang hindi. Mukhang very unlikely. He will fall. 4 ang nag-rotate dito. Sobrang laking bagay ng first hit bash na yun. Otherwise, that would have been a 4-man rotation just ending up in a support kill para sa side ng TNC. And that's not really what you want. Not really what you want. Medyo kaiba. But I think the good thing, at least para sa SGD dun sa moment na yun, para Swarley, is hindi course yung mga nakuha dun sa kills. At least it's just a support. Tama ka naman. Commendable. Ano ba dito sa regulation ng eSports sa Pinas? Magkakaroon ba tayo ng major? Sabi ni Ray Lee. Feeling ko, abang-abang na lang. Abang-abang lang kayo, mga Bessie Wap. Kasi, syempre, ginagawa ng paraan yan ng, ng ating gap. Oo. Ng lahat ng mga esports organizer dito sa Pinas. Ayos ba yun? May talo po ba ang TNC kapon? Meron naman. Fisher, tama dito, pero no follow-up. Had the life break, pero ayaw daw niya i-commit. Masyado daw makunat ang tiny na yan to go for that kill. Yep, definitely. So, for SJD, ito na yung mapapaisip kayo. Kailan sila mag-group up at lalaban sa TNC? Feeling ko hindi pa malapit ang panahon unless of course unahan sila dito. There's the relocate to counter. Luciano still surviving. Dahil sa Decrepify. Kaso may Chain Frost doon na natatapos sa kanya. And Ninja Boogie will be caught after his TP ngayon. Nauli din si Gabi. Time walk out. Can he get away? Wala na yung relocate dito. Ice Path will be there. Mid-pot. At nakapag-time walk pa itong si Gabi. Ever so slightly, the stat items helping him out dun sa specific skirmish na yun. I think tama yung ginawa din ni Ayo ng gyrocopter noon. Just didn't break the tether, brought the gyrocopter back to the bot lane kasi alam nilang may free farm din yung gyrocopter. Wasting a good 30 seconds trying to chase for that baseless void kill Definitely. wouldn't have been worth it para sa kanila. Nag-agree ako kasi doon para Swarley. Sa ngayon meta kasi, hindi mo na dapat masyadong inisip yung mga hero kills. Especially kung hindi ka sure na hero kill talaga yun. Minsan kailangan mo rin gamitin sa sa pag-perform yung oras mo. Kasi if you're gonna waste more than 30 seconds trying to chase a hero, you're not gonna get more than when you just farm a wave. Agree. Diba? Agree. Yung mga little things talaga na yun Oo. So si Tims dito actually, under the cover of invisibility, gusto yatang i-snipe si Ranpo. Wala pa siyang ultimate though. So, Ranpo has the raindrops as well, so no way. Oh, they're gonna find him. Uy, nakita. Kaya wala silang detection. Yeah, they don't have detection. Oh. Okay, nakagaw na lang siya ng XP. Agaw XP lang. Yeah, it's very important. He's level 5. 13 minutes in. Medyo echoes lang. Ang laking bagay talaga yan para sa team fight. If he had that, maybe he could have gotten a kill on that Ayo. I mean, surely he would have gotten a kill. Yeah. Lalo na pag dinigit niya dun sa mga neutrals, if ever. But TNC pa rin ang nakukuna ngayon. Armel, ay napakaganda pa rin na kanyang farm dito. Bihira yung mga Huskar na mabilis mag-farm. I mean, hindi siya known as a flash farmer. Pero pag kinumbine mo yung mga rotations na mga ganda na nakakuha ng kills, then konting farm, perfect CS, whatsoever. I mean, yun na. Nakakuha na siya ng maraming farm. Anyways, mid-tower. Gustong kunin na ito ng TNC. The most important tower of the game. Well worth it. Pero mukhang ibibigay lang ito ng Sterling Global Dragons. They don't have any wards around the mid area. So just give it. Yep. Sayang lang. Kung mamatay si Gyrocopter against the Huskar this stage of the game, very worrisome para sa SG Dragons. And speaking of worrisome, I think medyo kakabahan ka pa rin para sa SGD ngayon. Lalo na ngayon na paunti-unti yung lumilit yung mapa mo. 3,000 at 14 minutes. Hindi ganun kalaki pero concerning pa rin yan kasi they're supposed to be the lineup. They should be ahead. Right now, medyo farming lineup sila dito. There's the Fisher. Chain Frost. MLS actually sila dito. And there's the Chronosphere. Naku po yung Tether. Medyo napasama pa. Hawak kamay sila Chain Frost dito. There's the Echo Slam. Nasjo. Ang susunod naman napapatay din ng TNC. May Decrepify para iligtas sa kanyang Tiny. But there's the Fisher. Habulin ba siya? Team still considering it.
Pero dahil sa sustain na meron dito si Pagna, mabubuhay ang ating Tiny, although the Jakiro is the exchange. And there we go. Sinabi natin scary na kanina, paano pa kaya ngayon? Oo. Na 3-4-1, it's just Gabby. Gabby not really their main hero ngayon sa TNC. Parang ginagawa ni Gabby yata ngayon talagang Oh no. Fisher pa na easy does it para sa TNC. Ang bawa pa naman ang buhay. Ang bug na. Oh. Grabe, massive TPs. So, yan nga yung problema ngayon. Na SGD drafted Tiny. Naku po, si Gyro nakahuli pa dito. Okay. I think that's more than bad. Si Dragons kailangan nila mag-settle down ngayon. They're giving away parang sunod-sunod na mistakes yan. And 2 mistakes in the last 2 minutes. Especially involving your carry pareho. That was on top of the network chart like 5 minutes ago. Yeah. Ngayon, may iwanan na siya. A full item ahead na itong si Oscar dito. Sakto, gusto ko rin sana i-feature tong ward na to na medyo na-hover ni Observer. This one, wait. Asan na yung mouse ko? Where's the mouse? Nakakalito, yun. Ito, ayan. This specific ward, nag-allow for 3 kills already para sa TNC. Napakaganda. At if you're TNC, especially dahil may Huskar ka, and they're gonna see the gyrocopter again. Gyrocopter, so pwede nga sila maging aggressive dito sa may bandang gitna. Kaya no, katulad yan. They will be aggressive. I like this item pickup from Gabby. Such a smart pickup. Yung Vladimir's offering helps his Huskar sustain all the more during these team fights. Importante. And yun naman din talaga yung gusto mangyari dito na TNC. Gusto nila mag-push agad. Diba? Gusto nila lumaban as soon as possible. Having the Vladimirs allows them to push a lot faster kumpara mo yan sa SGD. So, ibig sabihin makakatulak sila dito na mas mabilis. Like that. And they can keep the pressure. Kasi kung isipin natin, early game oriented yung lineup ng TNC. Gusto nila tapusin agad as much as possible. Kaya ganito, yung pressure hindi nila pwedeng bawasan, kumbaga, sa laban sa SGD. Plus, look at this. Heaven's Halberd, ang next item of choice ni Huskar, such a good pickup against the Gyrocopter. 4.5 seconds is gonna make him useless on top of the Chronosphere timing, which so far ang gaganda ng mga Chronosphere. Oo. Pinapagitan ni Gabby. Kahapon pa yan eh. Shoutout kila Eric, Thomas, Alvin, Mark, Jim. Araw-araw nagdodota pero weak pa rin. Sobra ka naman. Thomas and Fred, sabi ni G. Schwag. Story of the game din talaga ngayon, it's the wards. Wards ngayon ng SG Dragons, they have a lot of aggressive wards on the map but they're not making use of it. Good point. While on the side of TNC, but hold that thought, Echo's Slam din na, syempre, i-co-commit dito, sayang lang yan. And he's just gonna they know burn that he's down. dead. Well done, Snake, para sa SG Dragons. Nice. Well played, Paris Swarley. 8-11. Anyways, back May to the... tanong pala ako. Anong cuisine ang na-try mo sa Inglaterra? Kasi kung di nyo natatanong, si Kuya Swarley mo ay nag-spend ng what? A month? Yeah, a month. Sa Inglaterra. Well, kasi ang England cuisine, marami silang inspiration din mula sa India kasi colony, diba? Talaga? So marami silang mga types of parang yung chicken tikka nila. It's actually it's considered English despite it sounding Indian. Okay. So mayroon sila parang siyang curry na talaga? I never imagined. Kasi sabi nila usually daw Europeans wala masyadong lasa yung mga wala nga masyadong food, lasa. Yung mga food nila. I actually tried na yung haggis. Ha? Haggis. Have you ever heard of haggis? No. Haggis is like a Scottish parang sausage. It's lamb. H-A-A-G-E-S. H-A-G-G-I-S. G-G-I-S, ha? Parang siyang pero how do you explain it? It's lamb lung. Okay. Lamb lung. Lung. Yeah, a lung. So baga ng ng kordero ng para Diyos. siyang isaw pero mas hindi siya kasing firm yung consistency. Para siyang savory pudding. Talaga? Oo, yung lasa. Parang ha? Oo, yung texture niya ang weird nga eh. Sa Pero masarap. It's interesting. It's interesting. Okay. Siya, may cinnamon flavor din siya. Okay. Na parang pantanggal ng gaminess. Anong lamb lang.
It was one of Weird. the most interesting things I ever tried. Baga ng lamb. Ano man lamb Tagalog? Lamb. Tupa. Tupa. Oo, tama. Tupa. Yeah. Tupa. Shoutout sa New England Builders watching while building. Sabi ni one more chance. Grabe While naman. building, ayos yun ha. Nagdala ba ng scotch si Swarley? Unfortunately, hindi po. Yun nga yung, ba't hindi ka nagdala ng scotch? Tsa lang yun Tsa. na ko, parang kaya lang manjin. Na-try mo na ba yun tsa? Masarap yun tsa ng ano. I haven't. You should Nasaan ba? try. Yung ba yung nasa baba? Yun ba yun mismo? Yung Knightsbridge. Hindi ko ginagalaw kasi akala ko kay Manjin eh. Kuha ka mamaya. Tapos lagyan mo na ng milk and honey. Milk and honey. Laps yun. Ano na I yan? like it. As in legit na Oo. milk tea na yun. Yung lasa ng Bison. That's true. Kung gusto mo Lamb Shakur. Grabe naman. Lamb Shakur. Si ano pala si Soy TN. Galing sa Magtutupa. Magtutupa. Ayan. Oo nga naman. Patatas ni Loti at Princess Sarah daw ang masarap sa Inglaterra. Ano ba marami bang ano doon, mga potato? Potato yung parang kanin nila doon eh. Oo. Yung fish and chips nila, I mean, you get it for like, ang murang fish and chips is like 70 pesos, pero it's pretty legit. 70 pesos fish and chips. So, not bad. Ito na. Chronosphere. TNC try to kill a gyrocopter at walang kahit anuman na respond from SG Dragons. It's actually pretty late. Ito na naman. Lalaban na naman sila dito. There's the bug na one life drain after the Jack Hero Ice Path. Pero Chain si Coco ginusto niya dito yung Jack Hero. Samantala Chain Frost naman. So much damage. Magnus down. Mukhang susunod na rin dito si Ranpo. Uy. Grabe naman. Ang kulat naman nun ni Ranpo. Hindi siya makabash. Hindi siya makabash. Pero John Angel na nga. I think, they had a ward there. So may yung favorite VP ward VP Ward. ng Ninja Boogie, I mean. Sang mabilis. Speaking of Ninja Boogie, Siya pa ang namatay. na-burst down siya doon ni Nasjo. Scottish longganisa. No, parang siyang Scottish longganisa. Milk of the Poppy. Iba po yun. Milk of the Poppy. Milk of the Poppy. Ano yan? Game of Thrones. Game of Thrones. Oo, yung parang pag may ano kaya, pag you're in pain, yung binibigay nila eh. Season 1 pa lang, nandun na yun eh. Milk of the Poppy. Grabe. Nakakamiss. Actually, nakakamiss yung GOT. Basahin ko kaya ulit. Binasa mo siya? Ay, oo naman. Isa sa pinakamagaling na writers yan. Legit, si GR. George R. R. Martin. Wala masabi. Ekos lang agad. Dalawa tinamaan with the Fisher as well. And ito na si Huskar. Kaso nakapag-BKB dito si MCY. Really defensive usage of the BKB, but they will try to convert it. Ngayon, ta-transition sila. Parang transition offense lang sa basketball. Nasjo with the blink in and the Avatos. Kaso nga lang, nahil nung time walk. Ito na, tumalala si Huskar kay Nasjo. Nasjo punished. Dalawang sa napakagad ng Fisher naman. Janwell, defensive decrepify, pero mapapabilis lang kanyang pagkamatay mula sa magic damage. Ranpo saving the gyrocopter. And they're still chasing dito, paring Charlie, but they will not have any more. Ang sobrang saklap din talaga sa SG Dragons. That was the 10-second BKD of the gyrocopter. They used it defensively. They tried to salvage what was left of it. Mga half. Sinubukan nila mag-turn around. Sinabi mo transition. But sobrang wala na sa position lahat eh. Oo. And it was an easy turnaround. Para sa TNC naman. And medyo questionable para sa akin na unahin ng Avalanche to si Void. 2K na HP nyo with BKB. Wow. At literally, tinimewalk lang niya lahat ng damage. Faceless Void and Huskar are such good picks para talaga sa against the lineup of SG Dragons. Yung burst damage nila, hindi mo ramdam against those two heroes. Yeah. Milk of the Poppy parang anesthesia. Parang. Tama. Pero aantokin ka daw dun eh. Makakatulog ka. Sabi sa GOT yun hindi naman kasi totoo yung Milk of the Poppy. But you know. Napit na next season ng GOT. Kailan ba? Paring Eboy. Pabati from CDO. Kahit umuulan, game pa rin. Sabi ni Asungot ko. Speaking of GOT, gusto ko talagang pumuntang Belfast nung nandun Sa ako. Belfast. Pero it wasn't, you had to cross an island eh. Ay, layo. Ang mahal nun eh. Ang mahal yung ano. Hanggang Scotland lang ako umabot dun eh. At least nakabot ka na Scotland. No. Did you try the Scotch? The Scotch, yes. Oh, how was it? It's actually pretty good. Pumunta ako, madalas ako nag-stay sa pub na pero ice pass. Nako po, grabe. Not gonna be good enough. Mapapay lang. Isang mabilis. Para kay Jakiro. Samantala si Luciano dito, gusto niyang maligtas ang kanyang sarili, but it will not be the case. Spirit Vessel also there. Ano ba yun? Saan ka daw nag-stay sa England?
Natanong dito ng mga tropa natin. Nag-stay ako sa Epsom, which is on the outskirts of London. Sa ng London. Isang train ride lang naman, so you get to London. Siguro an hour lang. Tapos mura lang ba? Ay, actually maganda yung trains ride, pero relatively mas mahal no? Parang mas mahal yung mga Well, you could get a day trip for around 10 pounds. Oh no, Nasjo. Oh no. Ang kate. Yung day trip kahit ilang beses mo sa buong araw gamitin. Buong araw, you can ride the train as much as you... Not just the train, the bus, and the tram. Centralized no? Yung sobrang sulit. Pero mahal ng 10 pounds. But it's a day. Ha? It's a day. It's a whole day. So, pag the day pass ako, alis ako ng umaga, 10 a.m., balik ako mga midnight. Oo, midnight. Mga ganun kasi. 24 hours yung mga transportation. Well, hanggang midnight. Okay. Boss Wolf, Vikings fan ka rin ba si Ragnar Lothbrok? Kasi hindi pa nakapanood yung latest season. Paborito ko si Floki. Ayos ba yun? Ilan seasons na yun? Nakadami na rin yun, no? Yeah, 4. Yeah. Ang dami na rin. Ilan daw yung sa Southeast Asia makakapasok, Chronosphere sa 2, grabe. Pero nag-rethink pa si Gabi doon, medyo konting hesitation pero enough pa rin yung damage nila kay Gyrocopter. Pana, ginamit yung creep para maligtas sa sarili pero against sa damage, it will not be the case. TNC snatching 2 kills. Ano yung, grabe. Ano yung tiyatang ko, ilang makakapasok sa Southeast Asia? 2. Dalawa, okay. So it's gonna be Fnatic +1. Basically, I think there's no chance na hindi sila makapasok. I mean, sabihin na natin bilog ang mundo pero makikita mo talaga ang gaano kalakas ang Fnatic. Kaya bang ipagsabay ng SGD ang The Nationals at DPC season para sa TI? Napakaganda question actually para kay Sting of Abi. Ito lang masasabi ko dyan. Yung marami naman nag-advise, nanghihingi naman ng advice yung mga organizers ng The Nationals. And a lot of people are working on it. Hindi naman, gagawin nila ang best nila para hindi magsabay. Yung DPC at The Nationals. Kaya huwag kayong mag-alala. Yeah, maganda yan. Maganda talaga yun. Saan kayo nag-stay sa Vancouver? Sabi ni Jaron Messina, sa Burbank. Sa may Burbank, yeah. Burbank, maraming Koreans dun. Really? Alam ko. Parang hindi may Koreatown dun. Alam ko. Really? May Koreatown dun. Okay. Ay, hindi ka na umabot dun. Parang Chinatown yung nakita ko. Chinatown. Alam ko may Koreatown sa Burbank. Sa Burbank. Yup. So yun. Nakita mo daw ba si Princess Sarah doon? Princess Sarah? Hindi. GOT o Walking Dead? GOT. Parang Walking Dead masyado na lang, Echo Slam sa isa. Echo Slam sa isa, pero okay lang. Enough naman damage has been done, but the Shadows to survive actually. Nabuhay pa siya doon. Direct Revivify for the win at mukhang papatay pa yung dalawang members ng TNC dito. But nandito na si Armel with the BKB hunting Nasjo. Nasjo will be taken out. Gabi with the BKB finishing off the kill doon sa may pugna at actually wala na yung relocate. Wala na yung gyro, na-relocate na siya away. And of course, TNC will be happy with that. Yeah. Lagertha is the best. Actually, scratch that. Si Lagertha nga yung the best. The best character doon. I agree. Stats doon lang para sa Fnatic. Malamig ba doon sa Vancouver ka? Yes. Or all right. Baguio weather? Oo, exactly yun. Baguio Sige, weather. isipin nyo na lang, nasa Baguio kayo, ganun yung pakiramdam doon. Ang nakaka-amaze doon, pare Swarley, sabi nila, mainit pa daw yun. Para sa kanila? Para sa kanila, it's Florida of Canada. Yung Vancouver. British Columbia, yeah. Yan. But nung nandun kami, sobrang sakto ng weather. Actually, hindi siya malamig na malamig, pero sobrang sakto siya na pwede kang mag-coat and tie papunta sa labas na naglalakad ka lang nang hindi ka pagpapawisan at masaya ka pa sa buhay mo. Kasi nung nakapunta ako sa Canada dati, as in nag-negative talaga nung time na yun. Talaga? Negative yung average Negative nila. average, my God. So, kailangan Proper winter gear ka talaga. Yeah. Pabati mga boss. Kasi summer ngayon Ha? It's technically summer. August is summer. So, August yung summer sa kanila no? Sa atin Sa hindi west. na. Sa west. Mula sa Calgary, Alberta. Watching abang nagsasangag. Wow! May kanin dyan. Grabe naman. Kay Bogart shoutout sa'yo, pare. Mga pwede ka magpadala. Dito, tinalo na. No mercy. Luciano, patay na naman. Armel, as a monster kill na. Napatay pa ang courier and that was a Claymore and 2 Sentry Awards.
So, dagdagan mo pa yung net worth advantage na yan. Grabe. For 3 minutes. So, Right. plus 2K. Parang ganun yun. Oh. Bakit? Hindi kami mayaman, Mr. MKZ Paul. Kami ay lang, blessed lang sa trabaho. Hindi ko na-imagine sa tanang buhay ko na dahil sa Dota, makapunta ako ng ibang bansa. Ayos ba yun? Alam mo naman sa yung susunod na minor? Ha? Sorry? Yung minor na sa Stockholm. Stockholm. Di siya Southeast Asia. Umaasa ang Southeast Asia. Yung ka-pair ng Kuala Lumpur? Wow. Stockholm. Okay. Really? Kind of weird, but That's weird. okay. Akala ko laging paired. May paired na minor. May pair na minor, but They're not doesn't necessarily same location. Okay. So kung manalo manalo sa Stockholm minor, magkaka-slot sa Kuala Lumpur Okay. major. Na-weird one din ako. Parang kala ko kasi talaga noong una, may Kuala Lumpur minor din. Oo nga, yun yung naisip ko eh. So parang hindi. Yeah. Yun yung first na in-announce sa minor, Stockholm. By the way, sa lahat ng Dota fans dyan, ako mag-ipon na kayo. May isang taon kayo para mag-ipon. China, Para sa number one. China, number Shanghai. one. Tsaka mga best madali lang makakuha ng visa sa China. Oo. Madali lang. Oo. Walang interview. Pwede kayong grupo. So buong tropa, kung punta kayong lahat TI, isa lang ang kailangan pumunta. Ay, Para isa lang mag-submit. Oh, really? Nung pumunta kaming West G, nila Butters. Ay, talaga? Hindi ko alam. Ganun ang nangyari. Pero parang 1 month lang yung visa mo usually. Bibigyan ka ng 1 month if it's your first time. If it's your second time, mas mabait sila. Okay. So kami nila Butters, kumupadpad kami doon. Medyo madali na kasi nakapunta na I kami see. doon dati. Pero madali lang, promise. Ayun, mag-ipon na kayo mga chong. Babati mo sa content namin, Ma'am Nanette, watching while counting pera, sabi ni One More Grabe Chance. naman. Ang sarap naman ng buhay na yun, no? Nanonood ka ng Dota. Lumagan. May pera ka na, lalo ko pang Dota. Nanonood ka pa ng Dota. Nanalo pa TNC. Oo. Diba? Magkano daw yung budget ng ticket sa Shanghai? I don't know. Budget na ticket sa Shanghai. Kung willing kayo mga may long layover, as in 8 to 10 hours layover, Oo. Pero mamaya na yan. Eto, napakaganda Chronosphere. Wala ka lang masyadong fan of damage. Pero napatay pa rin yung Gyrocopter. Watch na. Buyback na kanya. Instantly, si Armel at si Gabi gusto yung si Pog na will fall. At the buyback mula doon sa Gyrocopter. Nag-TP doon sa shrine. Wala siyang aabutan. And this might be just over para sa SG Dragons. dahil naantok na nga si parang Gabi. Napapasnor. Wala si Anyways, Gabi. siguro kung budget, sobrang ahead kayo mag-book, kaya siguro 10 to 15. 15K. Bakit fort na yan? Bakit? Hindi, one way. 15K one way. 10K one way. Oh, ang Tapos kate. Pero I mean, it's fairly cheap. Oh, Echo Slam. Second death para sa Gyrocopter. Dahil that- Sama mo na rin yung Ayo. And that's a GG. Imposible. It's gonna be a definitely GG. a Like, GG. wow! Disconnect Rage! na talaga. Rage! Quit, mga besi wap. Naku po. Ayan na. SG Dragons, dropping game number 1 versus TNC. Hindi naman madaling talunin ang TNC ngayon, panigurado. And SGD might just wanna rethink their strategy heading into game number 2. Nako. 50K ayos na ba yun, Boss Swarley? Tingin mo. With all the stay and stuff. Feeling ko kaya. Abot na daw. Pero pang isang tao lang yun. Ha? Isang tao lang yun. I think so, yeah. Yun. So, Including the ticket na sa TI. Most likely. ayun, 50K. mag-ipon na kayo ng tig 5K per month. Starting na. Oo nga, tama nga. And Ipon na kayo. isipin mo yan, ang flight kunyari sa Seattle or sa Vancouver, that would be like 30. times 5, di ba? Oo. Ganun kalaki. So, Yun yung narinig ko mga 30K. isipin mo, 10K lang para makapunta ng TI. Oo. Go na yan. Wag na kayong, wag niyong i-miss out. But yeah, speaking of the game, TNC Predator ang nanalo sa game number 1. Meron pa namang game 2 and possibly game 3, but that will be after the break. So, bago tayo pumunta sa break, shoutout mo